What's up guys? So panibagong vlog na naman. And today is a good day kasi well, nakita nyo na rin sa video. Pero bago yun, make sure to like and subscribe and hit the notification bell para hindi nyo miss any of my new videos. And ngayon, may hawak ako na blow dryer kasi yun nga, may bago akong motor, nakita nyo na sa thumbnail. And tatanggalin ko lang yung mga sticker because medyo marami yung sticker na gusto ko tanggalin and para maging clean rin tignan. So, yun, gawin na natin. So actually, umulan since may bagyo nga. And ngayon hindi naman masyado tumitila na. Pagpapatuloy na natin to. So, papakita ko sa inyo ang tatanggalin nga natin yung ibang sticker gamit ang blow dryer. Kasi ang sabi rin sa mga napapanood ko sa TikTok at YouTube, pwede rin gamitin ang blow dryer para initan ng konti para lumambot ang sticker. Itong matatanggalin ko sticker. Ito, hindi na. Kasi nagaganda na ako sa design. So, yun lang yung matitira. Ito, tsaka ito. Yan yung tatanggalin ko na. Moments later. So, plan B, kuha tayo ng mainit na tubig kasi tumatagal yung magiging proseso pag ginamit na yung blow dryer. So, kuha tayo mainit na tubig kasi pwede naman rin daw yun. A few moments later. Update na natanggal na natin yung part na to. Tsaka dito. Yan, medyo malinis na tignan. Itong part na lang. Kumbaga, ito lang iiiwan ko. Yan. So, update. Yung part. Dumating na iba lang. So, yun, hindi ko natapos lahat. Pero, ito na lang yung natitira. Kumbaga, ito baka sa susunod ko na tatanggalin. Papatulong ako sa daddy ko. Pero ito, matanggal ko na yung bantang dito. Saka dito rin sa baba. Ito, titiran ko. Ito, tatanggalin ko rin. Tapos yan, tanggal ko na rin dito. Tanggal ko na rin yung dito. So basically, sa susunod ko na lang tatanggalin yung sa harapan. So yun nga. Siguro pagpapatuloy natin yung video na to pag tinanggal na ulit yung ibang stickers. So ngayon, naghihintay lang ako tumila yung ulan para makauwi na. Kasi wala akong hindi ako nakapagdala ng payong. So nandito ako sa garahe namin, naghihintay. And yan, so umuulan pa. Pinapatila ako na lang. Yung motor ko nandun, yun sa katabi ng van. Ayan. So update. Kinabukasan na. And yan, kakatas ko lang maligo and tumataas-taas pa yung buho ko. Umuulan pa rin. Ayun, well, actually, nung gabi na yun, kagabi,
Si Daddy, may tinanggal na konting sticker. Yung sa harapan, yung sa may one piece. Pero may konting natira pa. Sa susunod na daw tanggalin. And, ayun. Hindi ako makapag-motor. I mean, motor na ako. Problema lang is maulan. Akala ko rin kanina at makapag-motor na ako. Pero, biglang umulan pa rin. Ako magagawa. Maghihintay na lang ako. So, itong update sa aking motor. Maulan pa. Dito tayo duman. So, ito ang aking motor. So, bale, ito ang tinanggal na. So, you can see. Ayan, yung parang part dito natanggal siya dito. And yung dito. Hindi ko nasabi na tatanggalin kayo, pero yan, tinanggal. And dito rin pala. Tanggalin pala dito. Nice. Ayan. So, may mga parang bakat pa na may bakat-bakat pa. Pero madali na daw tanggalin yun pag ano. So, yan, tatanggalin na rin to pag ano. And so far, yan. So, gusto ko na ito gamitin sa totoo lang, pero ang maulan, nakakasara lang. Like, ang angas kasi. Like, i-compare yung Mio na ginagamit ko pa rin. Andun siya, kapakita ko sa mamaya. And yun, ginagamit ko rin yun everyday. Eh, tsaka putik-putik niya. Bala ko rin paliduan. As soon as mawala yung ulan. Pero, ito, upgrade. What's up? So, ito siya. Ito ang Motostar Easy Ride 150N. So, since hindi naman natin magamit, eh, titignan ko lang, like, bubuksan ko lang. So, see, mukhang madumi dito. Ay, flashlight pala. Anyways, mukhang madumi, pero we'll work on that. So, bubuksan lang natin. Ooh. So, ayan guys, yan. Boom. So, yan. A few moments later. So, yun, update. No, chinek ko yung motor, like yung binuksan ko nga, diba? Nagulat ako, parang may isang bar na dumagdag sa gas. So, nice. Pero lalagyan ko na rin yun ng konting gas pa since nasa 6 liters yata yun kung sa tamang pagkakatanda ko. Sa pagtatanda ko, alam ko 6 liters yun. Pero yun, lalagyan ko na rin as soon as mawala yung ulan. Papakarga ko na ng gasolina. Ayaw pa rin tumigil ng ulan. Ewan ko na lang. So guys, I think i-end ko na yung video na to since feeling ko di naman titigil yung ulan anytime soon. So siguro susunod na video, motovlog ulit. Mag-vlog ulit tayo tungkol sa motor ko. And hindi ko pa rin siyempre kakalimutan yung Mio ko. Di porket may bago na ako motor, sabihin kakalimutan ko na isa. Siyempre hindi ako ganun. So siguro baka pares sa susunod na video, baka paligaw ko silang dalawa since panigurado madumi sila pag tapos ng ulan nito since may mga putik na umul sa kanila. Lalo na yung Mio ko since nagamit yun ng ilang araw na hindi na napapaliguan. Sa tingin ko need na talaga paliguan yung motor na yun. And yun, baka siguro ayun ang gagawin ko sa susunod na vlog. So I guess see you guys na sa susunod na vlog guys.
So, yun nga. Make sure to like and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bell para hindi nyo ma-miss na my new videos. So, I guess, kita na lang tayo sa susunod na video, guys. Bye!